Sarap! Pag diet ka talaga eh. Sira pag nandito ka sa ano. Pilit kita Alam ko na ginaya nyo yung ulam sa ano, no? Sa Nueva Ecija. Nueva Ecija. Kasi nag-request daw si Chris kay ano. Kaya Tilin. Hinene ng kare-kare. Ayan. Tapos ito niluto ni Auntie Tina. Dinala ko na dito. Kain kayo. Kain ta? Maya-maya na ako. Bilisan mo, mainit pa ba? Ay, hindi. Kapon pa to. Niluto ni Ninang. Ayun, o. Galing pang ano, guys. Tag dito? Ligaspi sa Bicol. Niluto ng Ninang ko. Ay, masarap to yan, Mi. Steam, di ba? Para mainit. Ah! My gosh, binuto! Oh my gosh. Binuto. Ano to? Parang suma ng migata. Ayun. Tinagat. Kakain na bila kanin. Oh, dami. Malamig! Kailangan ito anuin. Kaya Nilagay sa freezer. Oo, para hindi masira. Biniyay sa aeroplano. Sarap! Wait lang. Talaga mga ano. Initin na natin, ma. Oh, mag-init ka na. Pinangat. Ayan, ang pinangat. Uy! Wow! Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Tatlo sa akin. uy, grabe ka. Pahinga ako. Ang sarap. Ayan. Yeah, dito ako sa to shopping, guys. Galing kasi akong PNB. May kinuha ako. Saglit tayo dito. Namiss ko to. Ayan, kapag malapit ng Pasko, mapupuno ng mga tao dito. Ngayon wala pa masyado eh. Tingin natin yung mga damit. Tsaka pants, maghanap ako kulay puti. Ayan na guys. Ito na nga ba sinasabi ko, yung pagdaan ko eh. Mukhang, ayan, napa-shopping na tayo. Ang gaganda eh. Ayun o. Mga romper. Yeah, may mga sizes naman eh. Mga katulad kong chubby, ganyan o. Wait lang. Kailangan ko lang na mag-assist sa akin. Ang ganda na itong wraparound dress o. Tapos ito bet ko. Lakas mo ka, maka-formal. No. Tapos ito, neutral lang din. Ano po kasi ba't walang nagbabantay? Pauwi na ako guys. Ayan. Yung napamili ko sa to shopping. Duman ako ulit sa store. Dito tayo guys sa Vikings. Launching lang nung isang product. Ayan na nga yung CEO. Lalakad. Hello. Oo nga, sabi ko ayan yung CEO. Naka-vlog. Hello. Kain. Sige. Saan tayo? Ay. Ayun. Number 5. Dito? Thank you. Ayan. Ang syala, diba? Isa sa mga dinidistribute ko. Ngayon may launching nung lip product. Mamaya guys. Lalapang muna tayo. Oras na binigay nyo yung mga galing Region 1, Ayan. Start na tayo guys. Region 3, Region 4, Region 5, Kakalapang lang Region namin. 6, 7, 8, 9, 10, and so on. Sobrang thank you po. Yung iba nag-plane pa. Yung iba by land. Sobrang layo. 5 hours travel. Grabe. My heart is full. My heart is really full sa supportan nyo. At hindi ko na-expect na magkaka-launch tayo kasi very, very rush. 4 days preparation. Pero sana ma-enjoy natin lahat. Ma-enjoy natin yung, pwede nyo i-try yung mga product. Kaya kayo nandito para makita yung product ng unang-una. Diba hindi ko siya pinakita sa online yung swatches. Kasi gusto ko, yung mga distributor, kayo yung unang maka-feel, maka-amoy, maka-gamit ng product. Kasi yun yung yun yung edge nyo as distributor. Kayo yung mauna. Kaya feel free to touch, feel, smell the product. Okay, tapos meron tayong ibang mga negative na product. Gold kit, wala tayong stock. Pero sige lang. Gold soap, the best of the best soap. You should try it. And yung kanit pa natin siya, you should try it also. Okay? And for that, game na. Start na tayo.
Ito yung mga shades niya, guys. Mga shades. Tama, mga shades. 3 shades. Ayan. Ganda. Yan, yung mga yan. Yan, for 4 days. Ayan. Siya ang ating CEO, guys. Sa Go. Ganda, no? Thank you. How about you, lady on my left? One word. Sige. Ito naman si Ma'am Aileen. Word to describe gold. Amazing. Explain. Don't panic, please. Picture taking na lang, guys. Dito ko makapag-vlog kasi yung music, ha? Pasensya na. Ayan, kumuha na kami ng stock, guys. Mix. Anong pangal? Noemi, ayun. Hello. Busy pa si admin namin, eh. Ayan. Natry ko na, guys, yung product. Sorry, maingay. Pero ito yung isang shade niya. Yung Galileo. Ikaw, ano na-try mo? Ganda, no? Very, natural na. 180 lang pati. Bili kayo. Nagbenta na eh. Ayun. Si Shirley. Nangunguta ko sa kanya ng pera. Walang pambayad. Hold up ko na lang. Sabi ko, kulang yung pambayad ko sa goal. Transfer ko na lang. Transfer na lang. Mata promissory note. I promise to pay. Pero ba niya kay Madam Donica? Punta kayo, ma'am. Dyan lang, Pasay lang. Ayan, yung owner. Ganda, di ba? Ganda, balita ba ka? Yeah. Pag-foundation CEO. Pretty. Hingan ako. Congrats, ma'am. Thank you so much. Ayun. Sana mapadala natin. Kasama niyo sa Taiwan. Yay! Sa Taiwan. Oo, sasama ko sa Taiwan. Yes. Sama-sama tayo. Tumigil ka, Groot! Ayun, good morning. Ay, hindi. Good afternoon na pala, guys. Hapon na. Alas 12 na. Late tayong nagising. Gawa ng late din ako nakauwi kagabi. Alas 12 na ata. Or pasado. Galing sa event. Ayun. Nandiyan na yung yung mga lip tint. Ayan yung box na yan. Tatakpan nung Kamaingay! Anyway, kakain muna tayo. Ayan, nag-prepare si ante ng syempre lettuce. And eto, dito ko excited. Ayan. Barbecue chicken lang to, ante. Barbecue chicken. Parang kebab style. May onion, may kamatis. Ang sarap, di ba? Perfect sa diet talaga. And of course, wag natin kalimutan yung chia. Since late ako nagising, sasabi ko na lang siya sa pagkain ko ngayon. Kain tayo. Gusto ko daddy. Ano ba? Di ba kumain na kayo mga doggy-doggy? Ha? Kumain na kayo? Diyan ka lang gluten. Ayan, no rice pa rin tayo, guys. Kain. Dala kong starter. Dala ko na yung mga lip-lip. Ayan, mag-power boosting na tayo ngayon para makabenta. Tapos gamit ko ulit yung Galileo. Madilimit. Hi Don! Ayun, dito na ako guys sa sa shop. Ayun, dito ko ipakita yung yung lip product. Ayun siya sa lips ko. Tapos nagdatla ako ng konti sa cheeks. So, yan. Dito si Don. Hi Don! May lakad kami ni Don eh. Wait lang Don ah. Ayan. Parang gusto kong kumuha ng lugi agad. Pang personal gamit agad eh, no? Ayun. Ito yung Chaboy, tapos ano ko sa iyo yung Okay. yung bilang. Tapos may order na kasi agad niyan eh. Whoosh. Sino yung nahanap? Sino yun? Chikish? Chikish? Oh, hindi ko alam. Sa bag mo, tingnan mo. Ayun, kanina pa siya naghahalungkat. Sabi niya, Mama! Asan chikish ko? Dito. Ayan, yan lang naman ang laman ng bag niya, guys. Puro car. Nandyan ba? Andyan? Wala. Kibit balikat ka pa. Ang cute mo talaga. Tingnan nyo guys, ang ganda kidaya ng isang shade, oh.
Aristotle. Yes. Tsaka kay Ana. Ay, patay tayo. Pang-boga. Ka-vogue. Sa kanya naman yung red din. Pareho kami. Yes. Papalo si Japo. May kontrabida. Ano yung pagkarid ah. Walang support yan eh. Ay, mumulat lang ako katawa. Ganda talaga. Glossy-glossy tayo. Magaan siya eh, no? Oo, magaan sa lips. Tapos sa cheeks, ang ganda niya. Parang healthy, glowing yung, alam niya na. Panira lang yung suko eh. Ang ganda ng lipstick. Ayan, nakabenta agad tayo ng retail, guys. Ang ganda kay Buntis, oh. Bagay sa kanya kasi maputi, oh. Yes. Gusto niyo pa mag-YouTube si Buntis? Kaso di pa. Hindi masyadong malagkit eh. No? Oo. Yun nga yung isa sa kanya, guys, kasi glossy siya, pero hindi siya malagkit talaga. Kasi may glossy na, nakakainis eh, no? Pag ginanon mo, ang lagkit-lagkit. Kanina paglagay ko, ay, batugas ayoko. Pero, wala. Wala na, di ba? Yan, kaya unique ang gold. Eto? Daga! Kakainis naman, bigla ka naglolo ko. At, ayan, Kakash! No! Ayan, ang trip na. May camera na kasi, nakakainis. Dali na, para alam ng guys na marunong ka. Dali na, Kakash! Ha? Alam ng guys, dali na. Dali na. Basa na dali. Ayan. What is this? Galing! Galing naman! This one. Cook dahil. Hindi, si Tito yan. Panda! Yan. Coco Panda. Galing nga! Ayan ah! Ha? Talo. Talo! Ay, Diyos ko eh. Sinasabay pa sa laro. Aral muna. Ano yung isa? Aral ka muna. Ano yung isa? Ha? Turo mo nga, Chin. Ayan. What is What that? is this? Lion. What? No! Tiger. Wala lang siyang mane ah. Huh? Wala siyang mane. Wala main. Oo, wala siyang hair, yung ganun. Oh. Wala hair. Ano? Tiger yan. Wala hair. Opo. Next now. Next page. Wala hair. Ayan oh. Ito. Hump. May hump siya oh. Ano yan? Ham. Ayan oh, may hump. Ano to? Ha. Liba. Hindi. Nalilito ka na naman kagabi. Alam mo na yan eh. Ano yan? Bambu. Kangaroo. Kambo daw. Kambo. Eh, yung isa. Ito. Daldal nakakatuwa. Uy, Ano yung may baby. hump? Ano yung may hump? Ito yung may hump. Ano to? Ini. Ano? Camel. Camel. Oo, diba? Ito. Ito. Liba. Zebra. Ito. Hockey. What? Hockey. No! Siya yung nagsasabi ng moo. Ano to? Hockey. Lakas mo man trip. Anong hockey? Ewan ko dyan. Hockey. Cow! Hockey. Nagtitrip na siya. Nantitrip na naman itong bata, te. Ganyan. Magaling man trip, te. Pag ano eh. Ayoko na nga. Uy, Kagabi nahuli ko siya na ano yun. Ha? Nakahiga. Tapos ganyan. Horse, get out. Gorilla, monkey. Ah, Galing niya eh. tinene. O, sige na. Basta ka nga, halika dito. Tingnan natin sa ano. Dali na, halika dito. Oh, ayan yung ano. Ano yan? Hello guys, update. It's 8:21 PM na. Inaantay ko pa yung lalamove ng ano, ng powder tint para bukas mag-ano na lang, magsusort na lang. Diretso lalamove na rin sa mga distributor. So, yan, si Lucas tulog pa naman eh. Kaya ngayon ko na pinalalamove. Dapat bukas na lang kasi. Kanya. Kaso yung isang pinsan ko gutom na. Okay ka lang dyan, Tan? Malapit-lapit na, Tan. Sa ano na? Nasa Manila Zoo na. Inikot ba ng buong Maynila? Nanggaling kasi sa ano eh. Sa Quezon City, eh, nag-ano siya. Nag-Manila siya. Hindi siya nag-EDSA. Kaya ayun. Siguro mga 1 oras na kami nag-aantay. Tapos yun si Inday. Nag-ano pa. Nagtatali na lang. Para pagdating nung ano, kala mo, diretso uwi na kami.
Ayun, kasi pupunta pa kami ng Don Carlos. Sasabay pala ako sa kanila at birthday ngayon ni Joe. Ayun, may pa-boodle fight daw. Kami na lang yung inaantay. So, sabi ko, mauna na sila kumain. Kaso, boodle fight nga, di ba? Kaderder naman kapag ano. Yung tira-tira sa boodle fight yung kainin namin. Ayun, makikijoin lang tayo, guys. Since wala naman akong gagawin sa bahay. At nagpalit ako ng, ng lip color. Yung ano na to, Aristotle. Ganda. Ayan, walang pulbos-pulbos. Kung ano yung kanina, yun lang din yun. Punta nga lang. Ayan si Bunso. Ang gulo pa dito. Maglinis nga tayo pagdating ni Mudra. Pinapanood nila ngayon yung Money Heist. Ayun. Mamaya niya daw ulit panoorin sa bahay. Ayun sila mama kasi umuwi na sa probinsya kahapon. Kanina pala. Kasi magpapalinis na. Kasi ilang araw na lang. Kukunin na natin yung sofa. Ito nga naiwan niya. Sabi ko sa kanya to in-order ko to sa kay si Maria. Ayan, yung hotel quality na pillow. Sabi ko para kila mama. Ayun. Gamitin ko muna. Lagyan ko lang ng mapa. Lalawayan mo lang yun Lagyan ko ng mapa. Design yun. Yeah. Siraan na yung namin. Pasensya nyo muna guys. Talagang magulo dito sa store. Walang kaayusan talaga dito, promise. Pagbalik ni ng Reyna, baka maglinis kami ulit. So, see you later sa Don Carlos. Ayan, nandito na naman yung kapitbahay ko. Owner nung Classy, di ba? Yes. Classy, ayun. Binigyan niya naman niya ako ng, headband. Thank you so much. Napakadami naman Oo yan. nga. Yeah, thank you. Ano yan yung may pearl bag? Yes, salamat. Ang dami. Hindi ka ba malulugi dito? Ay, hindi naman. Grabe siya. Oh, cute. Ang dami. Salamat. O, diba? Everyday, babe, ang ating May headband. bag pa yan para gamitin mo pang Correct. Ayan, classy design. Diba? Yan. Thank you so much. O, diba? Ayun, ang ganda ng mga guys. Headband. Ayan, ginamit ko na agad, diba? Tapos, kay Dayan. Tapos, nandun pa yung iba. So, thank you, classy. Tag ko siya. Ayan, nandyan na rin yung lalamove sa baba. Naantay na lang namin. Ito kami na lang, Sarado na yung ibang Nox! Ay, lilipat pala sila. Sa na sila? Sa Cavite na sila. Yan, pupunta tayo sa kanila pag naghakot na sila, guys. We're home! Ayun, nantay talaga nila kami, Wee! Happy birthday, Jo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Blow the candle. Ayan, Ano lang, tawag doon? Ngoy, paano ba yan? Barbecue. Ito lang barbecue sa akin. Liempo. Oh my God. Saladang egg. Saladang egg. Tapos, eggplant. Hindi mawawala. Sarap! Tara na. Oo. Tapos may baon na sinigang. Halika na. Ayun, ang daming kanin, Halika na. Ay, may regalo. Nantay talaga tayo. Tagal lalamove, grabe. Sudan nyo nga Halika na. Dahan guys. Hoy, halatang gutom Halatang gutom na. Alam mo ba kung makain si Onyx? Lahat kami natin. Ba't nawala na siya? Ayaw nga may pasok yun. Dito na lang ako pumesto. Wow. Ito lang sa akin. Ito lang. Yan, So yan. Yes. Ito lang. Yan. Char. Diet ka rin. Para kay 10-10 lang. Kanex! Ayun yung pizza ko ay naiwan doon, Yan. Tabi ko, nanginginig na sa gutom. Uy, meat! Grabe! Oo nga, hindi pantay. Oh. Talubing. Hoy, dasal muna tayo, Dahan muna. Yes. Si Buntis maglilid. Hindi. Hindi.
birthday girl. Si birthday Ay, girl. si, ano, birthday girl na lang. Ay, dasal lang. Uy! Ito. Sino ba yung papalit? Yay! Uy! Saan ka punta, Chen? Akala ko nandito na. Oh, sige. Diyan ka. Kita pa tayo. Dinugin-titirin ko ba dyan, Blay? Ganun ba? Ganun lang. Kaya natin yan ko pa dyan, play. Ganun, saan na tayo? Naghirapan natin ni Kain. Mabilis ah. Yung palakad-lakad natin ngayon na kaya dahil. Ako na boys. Boys kids. Saan sila dyan? Grabe. Grabe. Galit na galit na. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Let us all know, Jesus, thank you, for our receipt from the Lord Jesus Christ, our Lord. Amen. Kain na na! Sira ang diet natin! Hindi, may kikain lang tayo. Hi? Bakit nandiyan ka? Bakit dyan ka? Ah! Yummers! May pain. Kain tayo guys. Salam, sarap. Paikutin nyo. Ay, nagsabaw kayo? Yes. Ay, wow. Sarap yan. Ay, walang uupo ah. Walang upo. Si Buntis lang uupo. Hindi ka na takot. Makainod na ito natin eh. May ano? May sabaw. Sinigang na gulay. Kuha ka tayong sabaw. Si ate sa bawal. Ulti, wag kang mga ano ng ano. Subo? Manguhuli ako ng subo. Naku, takot ka dami. Guys, kanta guys. Kaya tayo kanin ngayon. Kasi birthday ni Jo. Cheat day. Cheat day. Mamayang daw ako. Mamayang wag. Wag, ganyan daw. Ikaw ganyan ka. Uy, laki ng space mo. Hindi, ano. Ganyan. Hindi ka nagkakasubuan. Ganyan o. Oh, may hidden camera. Nagkita ko sino ng malaking subo. Huli. Kaya naman nilikod natin dyan. Okay lang. Nakaya naman ako. Wet pack ko. Mukbang ba nila? Mukbang. Kaya pala daw ako nag-rice kanina. Kasi napaparice ako. Mukbang eh. Ano? Bugising ko. Ang dami. Sinigang mo sabaw. Ha? Ay, sinigang. Tama, sinigang din. May gulay pala. Minsan tayo yung bahaw. Ako din kumain. Mainit naman ka oh. Kung ano ba, huwag yun na ano ko. Kaya na ako, te ah. Boom! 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 Huli. Huli! Yummers! Dati di tamang ano eh oh. Ikot eh. Ronda-ronda. Oo nga eh. Ronda-ronda lang. Paikot-ikot. Ronda! Ang sarap. Boom! Uy, grabe. 3 silang naiwan, oh. Oh. Mga teletubbies na, oh. Ayan. Babalik pa, hindi. Kumukha lang panulak lang, oh. Ayan, aftermath. Sarap. Numbers. Oo nga, eh. Sarap. You!
Champion! Tingin. Party champion. Labas niyo yung belt. Wait, iba nga ano yan ah. Ay, walang nangyari sa The Biggest Loser niya, na. Oh, lalo kayong tumaba, eh, no? Kasi may pusta ng mga to The Biggest Loser daw. Sko Lord, wala. Asan yung pondo? Asan yung pondo nyo? May pondo pa yan sa store, eh. Alam mo na kay Nene ah. Biggest Loser daw, eh. Wala nangyari. Talo lahat. Talo lahat, lalo pag tumaba. Wala ng payat sa amin, oh. Ikaw na lang, te. Kaso may cheat day ka. Joke. Ay, sarap. Sabi ko, ang galing mo. Lahat sila may picture. Kami lang wala. Oh, si Bonso. Sinunda ng Bonso. Tapos, may, andito. Eto, ampo namin to. Ayan, oh. Naganap talaga siya ng sarili niyang spot dito sa bahay. Colors. Tapos ayun yung nauna. Si Dayan. Si Corina. Si Corina Sanchez. Sila ni Mar. Tapos si Japo. Oh, di ba? Katuwa. Yes, Papa. Yan. Mahuli. Siya mag-urong. Oh, urong na. Yes, ka. Uy, akyat. Kakas. Yung bilbil mo lalong magiging compact. Itayo mo yan. Hi, Ding Ding. Kumain ka na, Ding. Ayun, nagbabawi si Jada sana. Tawa ka muna. Tawa. Ayaw niya tumawa. Pag tumawa siya, painumin ko yung tawa-tawa. Huwag ka dyan, ano yung sisig. Mag-iiri. Excuse me. Kumusta naman yung mga tiyan niyo? Sino mas buntis sa amin? Mas mukha kang buntis, eh. Pagpirmahin mo lang si Jeff. Pagpirmahin mo na. Pagpirmahin mo na. Dessert! Yummers! Pero, ayan. Sarap daw. Pero, tama na muna. Picture kami, oh. Sino nang payat dyan? Si Pony, medyo payat. Ito, lobo na din yung eh. Ayun, adik ko. Talaga. Talaga. Oh. Sabi kayo yung continent ng US. Yung dalawang bata. Kanina yung Milo? Kanina Nagbabato-bato po. Ano yan, Kas? Puro gunting. Bato-bato pick na. O, sige na, laro na kayo ni ate. Bato-bato pick. Dali na laro. 1, 2, 3. Dali. Bato-bato na. Dapat, baby, yung talo. Hila dito. O, dali. Bato-bato. Oh! Oh, cute! Hilatay nga. Hila. Hilatay nga. Yan. Oh, no! Oh, isa pa. Ulit. Bato, pick. Uwi na ako. Ano sabi mo? Bye, guys. Good night. Sabi mo. Bye-bye. Dali na. Share. Ikaw talaga pag may camera nawawala yung alam mo yun, oh. Ikaw daw, take. Ako na lang, oh. Ayan. Bye, guys. Good night. Bye. Paano yan? Approve. Bye-bye, ate. Bye. Kiss na muna kay tata. Uy! Sorong tulog. Natin pa rin sa camera eh. Papatid ako kay Japon. Ano nga yun, Mek? Angkas. Angkas lang. Po! Ano? Ay, naku naman yung uso na yan talaga.